Ayan, at isang mapagpalang araw sa inyong lahat dyan. Ngayong araw na ito, ang ating gagawin, MTB frame. Nabili ko ito, standard lang yung size nitong head tube. Kaya, pina-repair ko, okay na ngayon at ngayon pipinturahan natin. Pero bago natin pinturahan sa labas at babalatan natin siya. Strip muna natin yung mga paints, yung lumang pintura niya. Ito yung gagamitin ko, strip sol, tira-tira lang, sponsor ni Joshua yan. Tingnan natin. Bago ko pala makalimutan, ingat-ingat lang sa paggamit ng strip sol, nakakapaso ng kamay, kaya mag-gloves kung maaari. Pag napaso kayo, hugas lang ng kamay, tubig lang. Kumukulubot na yun.